Mark, ano nga ba ang tunay na pogi? Ano nga ba ang tunay na pogi? Pogi, pogi, pogi. Ang tunay na pogi ay hindi nagyayabang, ngunit sa tagumpay ako ay nakaabang. Hindi sumusuko kahit pawis may tumulong, sumasagot ng ensayo kahit ilong ay dumugo. Like a pogi, na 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 na, now I'm feeling so clean. Like a pogi, like a pogi, na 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 na, now I'm feeling so clean. Like a pogi, maaruga sa tuta, mapagmahal sa bata, nagre-recycle ng mga tinapon na dilata. Gigi magalang sa magulang at mabangis sa aswang. Ako ay matapang at malikot ang baywang. Hey yeah, mahilig sa libro, mahilig tumakbo at umiiwas sa gulo. Alam ang tamang oras ng trabaho at laro. Totoo ito at di ako nagbibiro. Teka, sino si Ramon Bautista? Sino si Ramon Bautista? Yung pogi, sino si Ramon